Hi everyone! Welcome to Sulit Tech Reviews. Marami sa inyo guys yung nagme-message sa akin at nagtatanong kung ano ba yung daily driver o yung phone na ginagamit ko everyday. Dahil gusto nyo na kung ano yung ginagamit kong daily driver na phone, yun na rin yung model ng phone na piliin niyo. Well, thank you guys kung sa tingin nyo ay maganda yung phone na ginagamit ko. Pero actually guys, hindi palaging practical na gayahin kung ano yung daily driver ng isang tech reviewer. Ang mas magandang tanong, paano ba dapat bumili ng phone? So ayan yung pag-uusapan natin. Okay, meron tayong tatlong bagay guys na dapat i-consider kapag bumibili ng phone. Ang una natin pag-uusapan, budget. Always consider your budget guys. Kasi yan yung magiging pundasyon mo para makapag-decide ka. Okay, hindi ko ina-advise na mag-installment kayo kapag bumibili ng phone. Unless, talagang kailangan mo na. Yung as in emergency na talaga. Malaking tulong yung mga installment doon. Pero palaging maganda at mas masarap sa pakiramdam kapag cash mo nabili yung phone mo. Minsan, kapag cash mo binili yung phone, mas maraming freebies. Yes, katulad ng sinabi ko, malaking tulong yung mga installment-based na pagbili. Pero kung kukumputin mo kasi, mas mapapamahal ka kapag installment. Pero syempre, personal decision yan. Basta mapakash man o installment, isipin palagi budget. At huwag magpunta guys sa isang bilihan lang. Maglibot ka, magtanong. Compare mo yung price sa isang store doon sa isa pang store. Pati na rin yung freebies na ino-offer nila sa'yo. Minsan kasi magkakaiba yung freebies depende sa seller o sa store. Pero I recommend bumili ka ng phone doon sa official store ng brand na yun o sa mga authorized reseller ng phone na yun. Kasi ang habol mo din, syempre, warranty. At kapag kino-consider mo yung budget, huwag mo lang iisipin yung budget para sa phone. Isipin mo din yung budget para sa tempered glass at sa case. Syempre, hindi mo naman pwedeng gamitin yung phone na binili mo nang walang proteksyon. Pinaghirapan mo yan eh. Yes, yung ibang mga phone ngayon ay meron ng screen protector at case out of the box. Pero most of the time, hindi yan super high quality. So, better yet, huwag mag-stick sa accessories na kasama ng phone mo. Bumili ka ng mas well-made. So, on top of your budget para sa phone, mag-add ka pa doon ng at least 1,000 pesos para makabili ka ng must-have na mga accessories. Number 2, needs. Okay, tanungin mo muna yung sarili mo. Saan mo ba gagamitin yung phone na bibilin mo? Ikaw ba ay isang basic user? Yung tipong gagamitin mo lang yung phone para sa social media, pang text, or pang call lang. Ang dapat mong hanaping specs ay at least Snapdragon 665 hanggang Snapdragon 712 or kung MediaTek naman, Helio P60 or Helio P70. Tapos minimum of 4GB of RAM at 64GB of internal storage. Pero kung power user ka naman or nag-games ka, madami kang apps or files dun sa phone mo or ginagamit mo yung phone mo pang edit ng videos or photos, kumanap ka ng phone na merong at least Snapdragon 730G hanggang Snapdragon 855+. At least merong 8GB of RAM at 128GB of internal storage at wag kakalimutan 4,000 mAh na battery. At kung sa business mo naman gagamitin ng phone, katulad ng mga email, or kailangan mo ng mas secured na phone kasi nga business, wala ko ibang marirecommend kundi iPhone. At kung photography naman, yung hanap mo sa isang phone, yung tipong meron kang passion at nag-aaral ka ng photography pati video, yung hindi lang basta nagsiselfie ha, yung talagang legit na photography, humanap ka ng phone na merong at least Snapdragon 730 at merong at least 48 megapixels na merong Sony IMX586 na sensor. Or kung hindi naman Android phone, iPhone ulit. Maganda yung camera ng iPhone para sa photography. Okay, remember guys, huwag bibili ng phone para lang makiuso o makasabay ka sa kung ano yung latest ngayon. Huwag mong ibase sa ibang tao yung pagbili mo ng phone. Isipin mo yung sarili mo. Magkakaiba tayo guys. Magkakaiba tayo ng needs. Palagi mong tanungin muna yung sarili mo kapag bibili ka, saan ko ba gagamitin yung phone? Kasi for example, normal user ka or basic user ka lang, pero ang binili mo naman, super flagship na Android phone na worth 50 to 60,000 pesos. Nagtapon ka lang ng pera. At kapag bumili ka ng phone na hindi mo naman talaga kailangan, para kang nag-donate ng pera sa mayayaman. At pangatlo guys na kailangan mo tandaan sa pagbili ng phone, research. Mag-research ka. Kapag alam mo na yung budget mo at kung ano talaga yung need mong phone, oras na ngayon para mag-research ng specific na brand at model ng phone. Okay, wala akong sasabihing brand o model ng phone dito sa video na to guys. kasi ayaw magmukha ng ko-promote. Pero kapag maghahanap ka ng specific na brand or model ng phone, nandiyan yung internet para tulungan ka. Una na dyan syempre gsmarena.com. Kapag pumunta ka sa homepage nila, doon sa gilid meron kang makikita na top 10 by daily interest at top 10 by fans na mga page. Buksan mo yun. Maraming phone doon guys na mapagpipilian, at ang maganda dyan, detailed yung specs sa gsmarena.com. Pero syempre, kahit detailed yung specs sa gsmarena.com, iba pa rin kapag nakikita mo in action yung phone. So, after gsmarena.com, mag-YouTube ka naman. Search mo sa YouTube yung mismong model ng phone na gusto mo. Or, search mo muna dito sa channel natin, sa Sulit Tech Reviews. Malay mo, nandito sa channel natin guys, yung tina-target mong bilhin na phone. Isa pa sa mga pwede mong gawin, pumunta ka mismo sa mall para makita mo in person yung phone na gusto mong bilhin. Meron sila mga naka-display doon. Hawakan mo, gamitin mo sandali, check mo yung camera, yung speed, at yung price. Hindi ka nila sasawayin guys. Hindi ka nila papaalisin kasi nilagay talaga nila yung mga naka-display na yun para ma-showcase yung phone na binibenta nila. So gamitin mo lang, huwag ka mahiya. At last na pwede mong gawin guys, sumali ka sa mga Facebook groups ng isang specific model ng phone. Kapag naka-join ka na, mag-search ka doon sa mga post. Tapos basahin mo yung mga comments, yung mga usapan nila doon tungkol sa pros and cons ng phone na meron sila. At malaki talaga yung matutulong nun sa'yo. Kasi first-hand info yun guys. Sila mismo ay gumagamit ng phone na gusto mong bilhin. So kung ano man yung feedback na masabi nila, most likely based yun sa experience nila. So yan guys yung tatlong tips na pwede kong ibigay sa inyo para makabili kayo ng tamang phone para sa inyo. Actually, thank you guys kasi flattered ako kapag interesado kayong malaman yung phone na ginagamit ko para magaya nyo. Pero katulad nung napag-usapan natin, merong mas magandang way para makapili ng phone. Lagi mo lang tatandaan yung tatlong pinag-usapan natin. Budget, yung need mo, at research. So yun muna guys, maraming salamat sa panonood. Kung nakatulong tong video na to, please hit the like button below. Mag-subscribe ka na rin, marami pa tayong paparating na videos. At kung meron ka pang tip na gustong i-share, please comment down below. So yun muna guys, maraming salamat ulit para sa samot-saring unboxing and reviews. This is Sulit Tech Reviews.